Hi guys! It's Happy Time! Dahil malapit na naman magbalik eskwela ang ating mga anak, gagawa po tayo ng vegetables na masustansya, mura at madaling gawin para sa baon nila. At ito na po ang mga sangkap na ating kakailanganin. Tara na po at umpisahan na natin ang paghihiwa sa mga ito. At balatan lang po natin ang ating kalabasa at ang carrots. Isunod naman po natin ang ating sibuyas. Hiwain lang natin ito ng maliliit. Ang ating bawang naman pwede na nating isabay mamaya sa paggadgad sa ating kalabasa at carrots. At ayan guys, umpisahan na natin ang ating paggagadgad. Tiis-tiis lang guys, kasi mahirap ito gawin. Nakaya nyo ang tiisin yung taong mahal nyo kahit nasasaktan na kayo. Ito pa kaya para sa mga anak natin.
Ay, sa wakas, malapit na rin tayo matapos sa paggagadgad natin. Pagkatapos natin may handa lahat ng sangkap na ating kakailanganin at gadgarin ng mga ito, tara na't paghalu-haluin na natin ang lahat. At umpisahan na po nating prituhin ang ating mga pinaghalo-halong gulay. Magpainit lamang po tayo ng mantika. Ang gamit ko po ay coconut oil.
ayan na nga guys, luto na ang ating veggie balls. Huwag nyo pong kalimutang i-subscribe ang aming channel. Salamat po!